Kayo po ba ay naiinip ngayong pandemic dahil walang magawa sa bahay at walang mapagkakitaan? Well, ngayon po ay magtuturo po ako kung paano kumita ng pera na walang skills po na kailangan. Hi mga momshies and papshies! Welcome back to my channel. I'm Rodaline Tayo, mother of 3 children. So for this video, magtuturo po ako kung paano po kumita ng pera online na wala pong skills na kailangan. Gagawin lang po natin is mag-copy and paste at digit po ito. Kung bago ka po sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para ma-notify pa po kayo sa mga videos na i-upload ko kung paano kumita ng pera online. So, ang gagawin po natin, mag-create lang po tayo ng website dito sa Google site. So, free po ito. And then, magka-copy po tayo ng article sa Google na lagi pong hinahanap po ng mga tao. Halimbawa, yan. How to lose weight fast. Okay, fast. Then, click natin. Ayan. Ayan. And then, click natin ito. Itong unang-una, how to lose weight fast. Ayan. And then, ayan. Ayan. So, kakopy natin tong article na to sa website po natin, no? So, tandaan po natin, no, na lahat ito po ay free. Yan. Pwede natin, yan. Ito muna ang title. Dito tayo sa ating website. Then, control B lang natin, no, para sa paste. Kakopy lang po natin yung title. So, pwede natin i-adjust yung para mapaganda po natin, no? Yan. So, ito nga gamitin natin. Gusto natin, CANVA. And then, pwede natin mag-guhit yung color. Pwede natin, yan, gawing white. Yan, since na yung background po natin is black. And then, pupunta na tayo sa text box para makopy natin yung article na to. Yan. Drag natin sa baba. Yan. Copy natin, no? Yan. Control. Yan. So, yan. Nakopy na po natin, no? Yan. And then, so, paano ba ako kikita nga po dito, no? Kapag meron na ako article. Yan. And then, syempre, wag natin kalimutan na kailangan meron tayong lagyan po pala natin ng image, no? So, punta tayo dito sa Pixels. Itong Pixels, free din po ito. Pwede tayo mag-download and ng mga videos and pictures na pwede natin gamitin sa paggawa ng website and sa paggawa po ng YouTube channel natin or sa Facebook, Instagram, and Twitter. Yan. So, yan. How to lose weight fast. Yan. So, maghahanap lang po tayo ng picture dito. So, gawa. Yan. So, for this one, ito ang pipiliin ko and then, yan, free download, no? Yan. Yan. And then, yan. Palagayan natin yung picture. Yan. Yan, lagyan natin ng picture. And then, click natin tong upload. Yan. Dito sa download natin. Yan. Hindi na, no? Yan.
So, ito yung background natin na how to lose weight fast. 3 simple steps based on science. And then, so ang gagawin po natin is magkakaroon po tayo o maglalagay po tayo ng link. Click po natin tong Digistore 24. So, katulad lang po ito ng ClickBank. Kasi yung ClickBank, hindi po siya all over the world. So, ang gagawin po natin is mag-sign up po kayo sa mga wala pang account, no? Yan. So, makikita nyo, ito po yung mga ikilapan nyo. And then, siyempre, free po ito. And then, after that, you can log in po. Yan. Dito po papasok yung pera, no? Sa every product na bibili po. Doon sa link na pinost ko po doon sa article ko. Yan. Then, click po tayo. Punta tayo dito sa marketplace. Yan. Click natin tong all offers on the marketplace. And then, syempre, ang article ko po, yung website ko po is about how to lose weight fast. Yan. So, punta po tayo dito sa fitness and health. Yan. So, you can see po mga mamshis and papshis. So, maraming product po ang nakalagay po, naka-encode po dito sa fitness and health. So, makikita niyo po yan. Kapag nilik niyo itong promote now, ito po yung kikitain niyo, no? So, 80% commission. Yan, $29.36. Ayan. So, 50% commission. Ito, dessert. Ayan. 3.44, no? Ayan. Yan. Makikita niyo po, kapag na-click yung link, and then bumili po sila. Yun. Ito po yung kikitain nyo. Yan. So, ito po ay commission-based, no? Yan. So, for me, pipiliin ko po itong Cinderella Solution. It's the best digital weight loss offer on the internet. Yan. So, I'm going to promote this product. Yan. And then, kakopy ko po siya dito sa akin. Yan. Yan. And then, click natin dito, no? Yan. Yan. Click lang natin ito. And then, click natin itong apply. Yan. So, tapos na po itong article, itong website ko, no? So, at ilagay ko na rin po yung link para po dito sa product na ito. And then, ang gagawin ko po is i-share ko po ito. Pwede nyo po itong i-share sa mga groups like Facebook, Twitter, and then Instagram na gusto pong mag-lose ng weight pass. For example, dito po sa Facebook, pwede nyo pong i-share po ito. Yan, so marami pong group, pwede kayong mag-join dyan. Ito, lose weight pass, easy way to steps without exercise, lose weight pass. So, pwede nyo po siyang i-share itong article nyo. And then, every click po, syempre pag bumili sila, kikita po kayo. So, ganun lang po kadali para kumita po ng pera ngayong pandemic.